another DIY tutorial. So, ayun. Ang kailangan lang natin is t-shirt na malaki. So, ayun, kukunin ko lang. Ang kukunin ko is ito. Itong t-shirt na kulay red. Malaki siya. So, ayan. And gagawin ko siyang fitted na dress. Fitted na dress. So, ayun. Gawin na natin. At, wait lang pala. At bago ko makalimutan, kung di ka pa nakapag-subscribe dun sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe, like, share, and hit the notification bell para ma-notify ka sa susunod ko pa mga videos. So, ayun guys. Thank you for watching until the end. Ang pula-pula ng ano ko. So, end. Let's go to the video. So, ayan. Gugupitin na natin siya. And make sure na kasukat siya ng iyong, baka kasi masyadong maliit yung pagkakagupit mo. Gugupitin lang natin to ng straight line. Yan dyan. Parehas dito. Then, yun yung tatahiin natin. So, ayan. Gugupitin ko na. And ikakat ko muna. So, ayan guys. Kailangan natin ng ruler para i-ano natin to. So, dito yung sa may dibdib. So, dito yung cut. Ayan. Then, dito tayo kukuha ng pang strap. Tapos, ito paliliitan natin. So, titingnan ko muna. Isusukat ko muna kung hanggang saan ko siya kasya sa So, ayun guys, sinukat ko siya sa akin and kasya pala sa akin. So, kapag tinahi ko pa siya, pinaliitan ko siya, kasya sa akin. So, hindi ko na ito tatahiin para kasya siya sa akin. Kasi nabisi pa siya. So, ako putulin ko na lang is dito. Sa may dito. So, kailangan ko ng ruler para pantanggalin ko na complete. So, dapat pala ko dito is bakit hat ang ruler gusto nila. So, ayusin na natin. Dapat pala tayo para maganda yung pagkakakas. Kasi wala tayo gamit na tape. So, kunin na natin dito para pala tayo. Mas wala natin kukuntingin. Kuha tayo ng pang-stock. So, kuha tayo na dalawa. So, kahit hindi na siya pantay kasi yung so, at na siya, ganito siya. Then, hukay mo lang siya. So, ayun guys, nagupit na ako ng 3 strap. So, ito na siya. Ganito yung size niya. Okay lang kahit, pero wag naman masyado maikli. Nasa sa inyo yan. So, tatansyahin nyo lang yung haba niya. Then, next na tayo dito. So, gugupitin. Tatahiin natin tong gilid na nagupit para maayos siya tingnan. Siyempre, kailangan natin siyang tahiin. So, yung pantahi ko is brown kasi wala kong red na ang tag doon. Wala kong red na sinulit. Kaya ang itatahi ko ay kulay brown. Ito lang yung pantahi. At wala rin akong sewing machine. So, tatahiin natin gamit ang kamay natin. So, ayan.
guys, so ang next step na gagawin natin is natahi ko na siya and ilalagay na natin yung strap dito. So, yung kaya apat kasi isa sila ng ganito. Yan, ganyan. Sa akin kasi mahalata yung kasi hindi siya kulay red, mahalata yung kulay brown. So, okay lang yan. Balikan ko kuya after ko matapos to. So, ayun guys, tapos na natin ikabit itong 4 na strap. So, ayun, susukatin na natin kung anong kinalabasan. So, wala akong ginalaw dito sa ano na to para humigpit kasi skip na rin naman siya sa akin. Fitted na siya sa akin. Hindi naman sa ganun fitted. Kasi kapag tinahi ko pa to, baka mapunit. So, ayun. Okay guys, so ito na siya. Medyo kasi wala akong yung bra na strapless bra. So yung bra ko nandito. Hanggang dito na yung bra ko. So syempre para mas makita yung effect niya is ayan, ganyan siya. And yung sa baba, ipa-portrait ko na lang. So ayun. So ayun guys, ito na yung baba niya. Ayan. Hindi ko na pinasikipan dito. Kasi baka hindi magkasya. Pero maganda pala pagsikip. Kailangan may garter. So, ayan. Pasensya na sa laki yung chunk ko. Ayan, ganyan siya. Ayan. So, imomodel ko siya dyan. Ayan, ganito lang yung, napili ko tong red na t-shirt. Kasi parang maganda siya. Nakakaputi yung kulay na red. So, ayan. At kung nagustuhan niyo tong video na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, share, and hit the notification bell para ma-notify ka sa susunod ko pa mga video. So, yun guys, thank you for watching!